Magkasyot. Galuto nag-itlog si kraken magkasyot. Oh. Ang katong mga reject ba, mauro kita iyaha taon. Kay ang katong kuan, negosyo nga to ah. Ang tarong, ligyan na to. Business is business. Business man. Kaya mga reject mo na iyaha. Kaon lagi siya reject lagi. Oh. Siya ginangon na yun. Tanahon na rin, di ba ni mahilaw? Mahilaw. Ah, sige nga. Ha? Tomatis, tomato, tomatis, ano? Okay na. Pwede na. Dami. Itlog ka ng mga itlog ka, katuning gagmay ka ng mga reject ba? Kaya katong mga dagko, baligya ang ginamugod. Nga, nangyawat sa tao mo ba? Kaya ito sa San Miguel, pildi man. Sige, pa ni kamot ito ha. Pildi gan. Ari na ito, ang itlog. Itlog sa ito dre. Itlog na ito. Kaya ang gagmay itlog, amor eh, ang sudan. Ang dagko, baligya na. Kinsa ka ito ganahan magpa-deliver ng itlog. Si Kraken rin mo deliver. PM no, PM. Ako'y mamunay. Oo, dyan marami mga nay. Dyan marami mga nay deliver. Di na ito pag-iog ka ng kuhan. Diante. Hindi mo ipakuan, hindi mo ipaparcel. Why parcel? Para klaro yun. Di ka magmahay ang kuhan ba, mag-order ba? Pero kuhan ta, kanang limited ta dili pwede order kag tunga sa tray kay mga buak man magluag ra kay ba hindi ka na mga tulo opat Kay shoot, na paberte daw. Ingat si Bill pa, na paberte daw. Kita ang kanang Bill, player sa kanang gusto daw. Star player na sa si daw, no? Bill Connors. Story ko sa kape, Angel. Story ko sa mga Angel. Kani? Sa imo ha? Sa mo ha? May mag-follow na ako. Jay, ikaw na ako. Story yan sa pagkuha na. Mura true. Okay. Saan pagluto na? Story yan sa pagluto sa kuha. Sa pagluto. ang pinaka nindot nga pagluto sa itlog kana rang kanang ugay-ugayon scramble egg ba scramble egg na ugay-ugayon naman siya sa luwag. Kaning itlogan, kuan gini kanang fresh from the farm. Farm to table din siya. Kung ano din siya itlog na farm to table din siya. Farm to table. Wala giningon nga kuan. Kanang may sindikato ani. Luto na ta? Okay, let's go. Nalami. Ay, so pag naluto, lamay na kayo. Magbuhat na yung ano, mag-video ko ba ng kuha na ako sa pag kanang sa tawag na ng mga video dun sa mga tutorial ba? Oh, lagi. Buhat ko. Cooking show lagi. Oo, cooking show, no? Cooking show ba?
Na magic sarap dere, di timplahan. Ah, lang. Asin na one.